kalami. Adobong pusit na buo. Yan mga kalami, luto na siya, adobong pusit. Hi mga kalami. Ayan, welcome back mga kalami. Welcome to my channel, LAMIKAAYOMUKBANGTV. Yes. Ayan. Let us pray. Dakila naming Diyos, Yes, na Lord. makapangyarihan sa lahat, Hallelujah. mapagmahal. Lord, salamat sa pagkain Yes, hallelujah. na pinakaloob po sa amin. Salamat sa biyaya. Yes, Lord. Salamat sa kayong kabutihan, Panginoon. Yes, Maraming Lord. salamat po, Diyos. We pray. Amen. Amen. Yes, mga kalami. Kain po tayo. Ang ulam namin ay pusit na Adobo. adobo, hindi na hiniwa. Tapos meron kaming Tuna. Adobo. yellow pin na adobo. Ayun. Puro adobo. Mga kalami, kain po tayo. Oh. Kain po. Okay. Oh, di ba? Wow. Wow, ito sa akin ulo. Mga kalami. Yan. Yan. Ang laki. Sarap. Malalaking pusit. Laki, no? Sarap talaga magkamay mga kalami. Magluto po Adobong ng yellow pin. ano lang po. Medyo hapkog lang siya. Hindi siya ganong luto. Ayan. Mga kalami, ulo. May favorite. Mata. Kain po tayo. Sabayan niyo po kami mga kalami. Salamat po sa mga suporta. Kulay itim po siya kasi sa ano, ata. Ay, sorry. Kumapon sa bawang. Yung isang ulo, di ko pa naubos. Ito.
Yung katawan, hindi ko pa nakain. Dako oy. Manghang. Di naman yan ikalamin ng sili. Nadamihan ko. 7 piraso nilagay ko. Tapos hiniwa pa. 7, 14. Yan yung paborito ko, yung mata. Yan. Ayan na. Thank you, Lord. Dapat meron takot siya. Kaya na, ngitin mo yan. Ang kalami, sarap. Loh. Oh. Favorite ko yung ulo eh. Laki. Mga kalami, pag nanood kayo ng aming vlog, ng aming channel, huwag niyong i-skip yung mga advertise, mga kalami. Tatakpan ko ha. Ay! Magunatin yan eh. Lamig.
Mahang. Tama lang. Kaya mo yan. Alam nyo ba may benefits din sa katawan yung mangang? Ano? Kalimutan kong alam sa ko. Kasi na mga kalamay, medyo maitim yung kamay, ha? Siyempre, pusit eh. Wala na kaming kanin. Diet sa rice eh, kaya walang kanin eh. Otro. Dami kaya ubusin. Abangan nyo kung mauubos namin ha. Nagbibiro lang po siya. Dito ka maubos ang dami. Abangan nyo po mga kalami. Tawag. Bihod. Maraming salamat mga kalami. Hindi namin kaya ubusin. Ang dami. Thank you po sa mga taga-subaybay ng aming vlog. Ayan, sunod na lang po tayo mag-shoutout mga kalami. Hindi siya nakapaglista ng mga isa shoutout. Sige po, maraming salamat po sa inyong palagi pagsubaybay ng aming video. Pagpalain po tayong lahat ni Lord. Huwag po tayo makalimot At tayo sa minsan. ating Panginoon. Lagi po tayo mag-iingat. Always prayer po. Amen. At sa mga bago, huwag po makalimutan mag-subscribe. No? Hit ang notification bell upang updated po kayo lagi sa aming mga video. Maraming salamat po. Bye-bye. God bless us all.